Ayan, thanks so much sa 1 million na andyan. At sa patamsak, salamat po. Thank you. Good morning. Good morning everyone. Good morning sa lahat. It's my second time LS. Try ko ulit. Sana supportahan niyo ako hanggang matapos kahit man lang mag 1 hour tayo. Thanks so much. Ayan, Sir Ogie, salamat po. Salamat po sa pagpasok. Salamat po. Salamat po. Salamat po sa pagpasok nyo. Sir Ogie, kumusta po? Opo. Opo, sir. Nung unang LS ko, naka 1 hour. Sana ngayon, maka 2 hours ako. Kung sasamahan niyo ako. Ganun. Kaya nga po eh. Pero nahihiya pa akong mag-show up sana. Sir talaga. Siyempre naman. Sir ko kayo. Salamat po, sir, sa pagtambay. Sige po. Kuya. Kuya Ugi. Kuya Ugi, salamat po. Salamat po sa pagbantay. Ay, po ngayon? Holiday ko. Kaya hindi busy. Kahit maghapon mag-LS. Pero kung walang tao, i-close ko na po to. Holiday po ngayon dito, linggo. Tapos imbis na lalabas, mag-LS na lang ako. Try ko ulit. Thanks so much sa 2 million na andyan at saka 2 thumbs up. Salamat sa patamsak. Thank you guys. Oh, Rains 2. Big shout out to you, kapatid. Salamat, Sisi. Thank you so much. Tuloy nyo lang po. Okay, kuya. Sana matuloy-tuloy ko na nga to. Para makaipon na rin ng WH ko. Kasi wala pa yatang 100 yung WH ko. Kaya tinatry ko rin. Mega shout out sa 2 people na andyan. Thank you so much. Salamat po ng marami sa pagtambay. Kumusta po kayo? Kumusta ang Sunday morning? Okay po kuya, tuloy-tuloy na to. Nga lang po, wala akong mapagpwestuhan dito sa bahay ng amo ko. Kaya dito pa rin ako sa room ngayon. Ang hirap din pagka may amo. Welcome host, tambay lang dito host. Hanggang di ako mag-start ng LS host. Thank you so much, friends. Salamat sa pagtambay.
Salamat sa 2 million na andyan at sa 2 thumbs up. Thanks so much. Thanks so much po. Work lang ako host. Sige lang Renz. Salamat sa pagtambay. Work ka lang dyan. At dito lang ako. Baka hindi na ako lalabas. Dito na lang ako sa bahay siguro. Salamat sa 2 million na andyan. Thanks so much po. Bagong gising lang. Wala pang ligo. Kape muna tayo. Salamat sa 3 million na thumbs up. Salamat. Thumbs up, Mami Norm. Salamat, Nens. Thanks so much sa pagpunta. Salamat ng marami. Salamat sa 3 million people na andyan. Salamat po. Salamat sa pagtambay. Thank you, Nin, sa thumbs up mo. Salamat. Work lang ako, host. Okay lang, Renz. Work ka lang dyan. Salamat, Jason. Salamat sa pag-support at Jason, bravo. Video lang muna, Mami, ha. Luto pa ako ng makakain. Sige lang, Nin. Sige lang. Salamat sa pagbigay mo dyan. Thanks so much sa 3 million na andyan. Salamat ng marami sa inyo. Thanks so much sa 4 million na people. Salamat ng marami.
Video lang mamaya. Okay lang, Nens. Okay lang. Sige, luto ka lang. Para ka pakain mamaya. Salamat sa 3 million people na andyan. Thanks so much. Thank you much sa pag-stay. Salamat po. Salamat talaga guys sa pag-support. Salamat sa 4 na tamsak. Thanks so much sa 3 million people na andyan. Salamat po. Tamsak mami. Thanks so much sa 5 na tamsak. At sa 4 people na andyan. 2 million people in the house. Salamat po. Salamat po sa inyong lahat. Thanks so much po. Wow! Simply Janet. Thanks so much. Thanks so much. Mega shout out. Shout out Mama Norm. Salamat po. Shout out sa lahat. Salamat, salamat. Salamat sa pagpunta, Madam Janet. Thanks so much. Salamat sa 5 million people na andyan at sa 5 tamsak. Thanks so much po. Salamat sa pag-stay. Salamat sa inyong lahat. You're welcome, Sisi Host. Salamat. Salamat talaga. Madam Simply Janet, thanks so much. Mega shout out to you. Kumusta, sis? Ox lang, Sisi. Musta? Ito, hindi siguro ako lalabas. Dito lang sa bahay. Okay lang naman. Sinusubukan kong mag-LS. Kasi pagka may work, ang hirap. Ang hirap pagka nag-work ka tapos mag-LS. Pakapagalitan pa ng amo. Kaya na lang, Sunday. Pero kung may time, pagka try ko rin na mag-LS para madagdagan naman yung WH ko. Wow, Jen Bills TV, mega shout out to you. Hello po host, Tamsak Dan. Salamat Jen Bills sa pagpunta. Thanks so much. Salamat sa pag-support. Salamat sa 6 na tamsak dyan. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa 4 million people na andyan. Thanks so much talaga.
Salamat po. Salamat sa 4 million people na andyan. Thanks so much. Salamat sa pag-stay nyo. Kape muna tayo. Wala pang almusal. Video ko lang to, Sisi, ha. Sige, salamat. Salamat, Sisi. Salamat, Simply Janet. Thanks so much. Video ka lang dyan. Salamat sa pag-video mo. Salamat. Salamat sa pagpunta. Sa pag-video mo dyan. Thanks so much po. You're welcome, sis. Lutuan ko lang food si baby. Sige lang. Sige lang, madam. Thanks so much sa 6 na tamsak. Salamat sa inyong lahat. Thank you so much sa 3 million people na andyan. Salamat sa inyong lahat. Thanks so much. Ayan. May 6 na tamsak na tayo. Salamat sa mga patamsak nyo. Thanks so much po. Tamsak Mai. Share vlogs. Thanks so much. Salamat sa pagpunta at salamat sa patamsak mo. Manon, good morning. Good morning, Share vlogs. Thanks so much sa
Salamat sa patamsak mo. Mute here. Okay lang, okay lang. Salamat sa'yo. Salamat sa pitong patamsak. Wow, Manilyn Reyes Serrano. Mega shout out to you. Shout out ante. Hehe. Sige, mangisda ka dyan. Baba mo yung rank mo. Ayan, may jacket ka na. Baba mo yung rank mo. Tapos mangisda ka dyan. Guys, pwedeng pababa ng mga bahay nyo para mangisda yung pamangking ko. Baby pa lang yung bahay niya. Pasupport naman mga guys. Baby pa lang yung bahay niya. Kaumpisa pa lang. 2 days or 3 days pa lang yata. Pasupport naman guys. Ang pamangking ko si Manilyn Reyes Serrano. Salamat guys. Pasupport naman siya. Baby pa yung bahay niya. Ayan Manilyn, ibaba mo yung bahay mo para isdain ka nila at mangisda ka na rin dyan. Mag-isdaan na kayo. Para matulungan ka rin nila. Ibaba mo yung bahay mo, Manilyn. Shout out. Baba mo yung bahay mo, Manilyn. Para makita nila, i-friend ka nila. Isdain ka nila at mangisda ka na rin dyan. Juan Agustus, bravo. Thanks so much. Mega love shout out, Mama Norms. Thanks so much. Thank you so much, Jason. Tamsak dan. Salamat sa 8 patamsak dyan. At sa 3 million people. Salamat sa inyong lahat. Video ko lang to, Mama Norms. Drive kasi ako. Sige, Jason. Ingat ka. Ingat sa pagdadrive. Thanks so much sa 8 patamsak dyan at sa 3 million people. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa pagtambay.
Video ko lang to, Mama Norms. Drive kasi ako. Sige lang. Sige lang, Jason. Ingat ka. Ingat ka sa pagdadrive mo. Ingat. RMTV Vlogs. Mega shout out to you. Tamsak Dan. Thank you. Thank you so much. Bigyan kita ng jacket mo. Okay. Yan. Guys, pa-support naman yung pamangking ko, si Manilyn Reyes Serrano. Baby pa lang yung bahay niya. Pa-support naman guys. Isdain nyo na siya at iisdahin niya rin kayo. Pwedeng magbaba kayo ng bahay dyan para mangisda yung pamangking ko. Pa-support guys. Baby pa yung bahay niya, si Manilyn Reyes Serrano. Pwedeng pa-support po. Isdain nyo na at iisdain nyo rin kayo. Thanks so much. Salamat ng marami sa 8 tamsak at sa 4 million people na andyan. Thanks so much po. Thank you, Auntie. Okay lang. Guys, pababa ng mga bahay nyo para isdain kayo ng pamangkin ko, si Manilyn Reyes Serrano. Baby pa yung bahay niya. Kaya pwedeng pababa ng link nyo para mangisda yung pamangkin ko. Pa-support naman guys. Salamat sa inyong lahat na andyan. Thanks so much sa mga nagbibidyo dyan. Bidyo lang. Salamat sa inyong lahat. Guys, pababa ng mga bahay nyo para mangisda yung pamangkin ko. Salamat sa inyong lahat. Pa-support naman yung pamangkin ko. Ayan. Simply Janet here, standby ko to tamsak na din. Salamat Sisi. Simply Janet, salamat sa 2 tamsak mo. Ayan, thanks so much sa 9 tamsak at sa 4 million people na andyan. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa pag-support. Thank you so much. Mga guys, pababa ng mga bahay nyo para isdain kayo ng pamangkin ko, si Manilyn Reyes Serrano. Baby pa yung bahay niya. Pa-support naman guys. Salamat sa 9 na patamsak at sa 5 million people na andyan. Salamat sa inyong lahat. 10 tamsak na tayo. Madam Alicia's Word, thank you so much. Hello, Mama Norms. Thank you so much sa pagpunta, Madam. 10 na, Mama. Yes, thank you so much, Madam Alicia's Word. Madam, pababa ng bahay nyo para isdain kayo ng pamangking ko. Baby pa yung bahay niya. Pa-support naman po. Si Madam Alicia's Word. Manilyn is from USA, Georgia, USA. Nagbaba si Madam Simply Janet ng bahay at saka si Madam Alicia's Word. Isdain mo na siya
Manilin, isdain mo na sila. Sorry guys, hindi pa daw marunong mangisda yung pamangkin ko. Pindutin mo yung pindutin mo yung link nila, tapos panoorin mo yung video, saka ka mag-like at saka ka mag-comment. Ganon. Tapos makikita rin nila yung ano mo, yung pag-subscribe mo sa kanila, babalikan kanila, ganon. Isusub ka nila. Pero ang tawag dito, isda, mangisda. Mangisda daw, ganon. Mangisda ka sa bahay nila, tapos iisdahin mo rin yung bahay nila, ganon. Yung tawag. Ayan, pag-aaralan din yan. Ako nga napag-aralan ko rin hanggang naka 1,000 bananas ako. Pero ang pinag-aaralan ko ngayon, yung pag-premiere, at saka pag-i-edit, at saka yung pag-ALS. Ang hirap. Ang hirap abutin yung 4,000 WH. Kaya sinusubukan ko rin. Hehe, okay auntie, thank you. Sige, sige, try mo. Para madagdagan yung bahay mo, madagdagan yung bananas mo. Thank you so much, Madam Alicia Sword, sa pagpunta. Salamat sa support. Ayan, 10 thumbs up na tayo at saka 4 million people in the house. Salamat po sa inyong lahat. Kaya mo yan, Manilin. Dito sa Whitey World, magtutulungan tayo. Kaya nga mangisda tayo para malagdagan yung yung bananas natin, ganon. Ganun. Kaya mangisda ka lang diyan. Para ayan si Simply Janet, nagbaba ng kanyang bahay, at saka si Madam Alicia Sword, nagbaba rin ng kanyang bahay. Ayan, guys, kung pwedeng kayo na ang unang mangisda sa pamangkin ko kasi hindi pa siya marunong mangisda. Isdahin nyo na siya para balikan niya lang kayo. Pinag-aaralan pa niya kung paano daw yung mangisda. Kaya kung pwede guys, isdahin nyo na. Ayan yung bahay ng pamangkin ko, Manilin Reyes Serrano. Guys, pasupport sa kanya. Bibing baby pa lang yung bahay niya. Salamat sa 4 million people na andyan at saka sa 10 tamsak. Salamat sa inyo guys. Ayan, naka half hour na tayo guys. Sana samahan nyo pa rin ako. Ayan, 6 million people in the house. Salamat ng marami. Thank you so much sa pag-stay at sa 10 tamsak. Salamat sa patamsak nyo mga guys. Thanks so much. Salamat ng marami sa inyo. Ayan, Madam Alicia Sword at Simply Janet, done sa'yo, Sisi. Muni ka na pala, Sisi. Congrats. Yes, Madam Alicia Sword, muni na siya. Parang last month yata yon na namuni si Madam Simply Janet. Malaki na rin yung bahay niya. Pero mas malaki yung bahay niya, Madam Alicia Sword. Pero naunahan niya kayo sa pagkamuni. Ayan, thank you so much.
Mama Norms, dito lang may Mama Norms. Okay, madam. Salamat. Salamat sa pag-stay, Madam Alicia's Word. Ayan. Madam Alicia's Word, siguro babalikan ka ni, si Simply Janet kasi nagbibigi-bigi lang. Pakakainin pa daw yung, yung baby niya. Balikan ka niya. Isang organic friend din yan, si Madam Simply Janet. Shinare muna. Ay, hindi pa madam. Pero sinabihan ko na si Jason na mag-LS ako. Hindi ko pa na-share. Ako mag-share. Wow, salamat. Salamat, madam. Salamat. Share mo na sa ako mag-share. Salamat, madam. Ayan. Simply Janet at Alicia's Word. Thank you, Sisi. Noted, Sisi. Balikan kita. Ayan, Madam Alicia's Word. Babalikan ka daw ni Madam Simply Janet. Medyo busy pa lang siya. Nagbibigi-bigi lang dyan. At my work. Salamat. Salamat, Madam Alicia's Word, sa pag-share. Thanks so much. At Manilin Serrano. Iwan ka lang ng baka Sisi, balikan kita. Ayan. Manilin, mag-iwan ka lang daw ng tamang bakas kay Madam Simply Janet at babalikan ka niya. Mamaya kasi busy pa lang. Alicia's Word, na-share ko na, Mama Norms. Salamat, madam, sa pag-share. Thanks so much. At Simply Janet, thank you sis, no worries. Sabi ni Madam Alicia's Word. Wow, andyan din si Sian Rose. Salamat sa pagpunta. Sian Rose, thanks so much sa pagpunta mo. Patamsak na rin. Ayan. Bigyan din kita ng jacket mo. Hello po, Lola Norma. Hello, Sian Rose. Thanks so much sa pagpunta. Salamat sa 10 thumbs up at sa 7 million people in the house. Salamat sa inyong lahat. Patamsak naman dyan, guys. Sa mga hindi pa nakatamsak, patamsak naman dyan. Sian Rose, patamsak naman. At Simply Janet, thanks Sisi, nakapunta na ako sa house mo. Hehe. Salamat. Ayan, Madam Simply Janet, sabi ni Manilin Reyes Serrano, nakapunta na daw sa house mo. Pakibalikan na lang. Salamat po. Salamat. Ayan, may 11 thumbs-up na tayo at 7 million people in the house. Thanks so much. Thank you so much guys sa pagstay. Thank you so much po. Ayan, Manilin, marunong ka ng mangisda. Isdain mo na lahat yung mga andyan dahil bagong-bago ka dito. Ayan, 8 million people in the house. Thanks so much. Salamat ng marami. 11 thumbs up na tayo. Thank you guys sa mga patamsak. Hehe, oo auntie, sige lang. Isdahin mo yung mga andyan kasi bagong-bago ka dito. Ayan, yung mga bahay nila. Pwede rin imano-mano mo na i-type mo yung pangalan nila para i-scroll mo pataas para makita mo yung mga pangalan nila.
Wow, Mama Norms, 11 tamsak na. Mami Sosyal. Salamat, Madam Malicious Word. At andyan kayo. May 11 tamsak na ako. Congratulations, Mama Norms. Second LS ko, Mama Norms. Madam Alicia's Word. 12 na Mama Norms. Yes. Thank you so much, Madam Alicia's Words, sa pag-support. Sa pag-support nyo. Salamat, salamat. Nakakataba pala ng puso pagka marami ring nagtatamsak sa'yo. At saka pagka marami ring tao. Ganun pala yon. Nakakataba ng puso. Walang anuman, Mama Norm, sabi ni Madam Alicia's Word. Thanks so much. Thank you. Thank you so much, Madam, sa pag-stay. Kahit na pagod ka. Alam kong gabi na dyan. Hindi ka pa natutulog. Thanks so much. Oo naman, Mama Norms. At sarap kapag may sumuporta, Mama Norms. Hehe. Kaya nga, Madam, ang saya-saya. Ang sarap para ng pakiramdam pagka may sumusuport sa'yo. Maraming sumusuport. Ganun. Kaya sana dumami pa tayo dito. Ayan, Manilin, si Madam Alicia's Word, isdain mo na. Andyan yung bahay niya, binaba niya kanina. I-scroll mo lang para makita mo yung bahay niya. Guys, yung mga andyan, pababa ng mga bahay nyo para maisda kayo ng pamangking ko. Baby pa yung bahay niya. Kung makita nyo yung bahay niya, pakiisda na rin para dumami rin. Madagdagan din yung bahay niya. Madagdagan din yung mga bananas niya. Bagong-bago pa, guys. Baby pa yung bahay niya. Kaya guys, pa-support naman. Salamat. Salamat ng marami. Manilin, ibaba mo pa yung bahay mo para makita nila kasi natabunan na. Ibaba mo lang yung bahay mo para makita nila kasi natabunan na. Dan na po kay Sis Alicia. Ayan, Madam Alicia's Word. Dan na daw po sa bahay mo, sabi ni Manilin Reyes Serrano. Salamat ng marami. Ayan, nagbaba ng bahay si Manilin Reyes Serrano. Ayan guys, isdain nyo na. Okay sis, on the way. Salamat, Madam Alicia's Word. On the way na daw, Manilin, si Madam Alicia's Word sa bahay mo. On the way na daw siya. Antayin mo lang. At iisdain ka niya. Dadalawin yung bahay mo. Yun, ganun ang ang mangisda. Isdaan sa bahay. Salamat sa 6 million people na andyan. Hello, nagbabalik. Salamat. Jason Bravo. Jason, pakibaba mo naman yung yung bahay mo para isdahin ka ng pamangking ko si Manilin Reyes Serrano. Baby pa yung bahay niya. Pa-support naman guys. 2 araw pa lang yata siyang pumasok sa YT Word. Kaya paki-support naman guys. Pinag-aaralan pa niya kung paano daw mangisda. Kaya unahan nyo na siya at babalikan niya kayo pagka naisda nyo na siya. Salamat guys sa 4 million people na andyan. Saka 11 thumbs up nyo. Thanks so much. Thank you so much sa thumbs up. Puputol-putol po signal namin kapag ganitong oras na mahina po ang signal. Okay lang, Sian Rose. Tambay ka lang dyan. Tambay pag may time. Salamat sa 5 million people na andyan. Mega love shout out from Jason Bravo. Salamat Jason. Thank you so much sa pag-support. Isdain mo na yung pamangking ko. Ayan, nagbaba ng bahay si Jason Bravo.
Yan, Manilin, si Jason Bravo. Ka-GC ko yan. At super organic na friend from Bugalyon, Pangasinan. Ayan, Jason, yung pamangking ko si Manilin Reyes Serrano, nasa ano siya, sa Quezon City. Isdain mo na para kaibiganin mo na para magkaibigan din kayo. Salamat sa 6 million people nandyan at sa 11 thumbs up. Thanks you so much. Salamat guys. Ayan, 8 million people in the house. Salamat. Salamat sa inyong lahat. Thank you so much sa pag-support. Ayan, 9 people. 9 million people in the house. Salamat. Salamat sa inyong lahat. Thank you so much. Nakakauhaw pa lang magsalita. Jason, nakakauhaw pa lang magsalita. Hindi ko kaya yung mga ginagawa mo. Ayan, dan na rin po kay sis Shishay Vlogs. Yes. Manilin, si Madam Shishay Vlogs is from Baguio. Taga Baguio siya pero andito siya sa Hong Kong. Nag-meet na rin kami dito. At Manilin, dan na Sisi, nabalik ko na. Yan. Manilin, nabalik na daw ni Madam Alicia's Word yung banana mo. Madam Alicia's Word at Jason Bravo, hello my love Sisi. Madam Simply Janet, andyan lang. DB Bustamante, tamsak po at Mama Norm's Kitchen. Hello to all. Salamat Madam DB sa pagpunta mo. Pwedeng pababa ng bahay mo para istain ka ng pamangking ko kasi baby pa yung bahay niya. At pasupport naman po. Thank you po sis Alicia's Word, sabi ni Manilin Reyes Serrano. Madam Davy, pababa ng bahay nyo para isdain ka ng pamangkin ko kasi baby pa yung bahay niya. Pasupport naman po si Manilin Reyes Serrano. Thank you po sis at Alicia's Word, sabi ni Manilin Reyes Serrano. Thanks so much Madam DB sa pagpunta. Salamat sa pag-support. May 12 thumbs up na tayo. Thanks so much guys sa patamsak. Sa 6 million. PG lang po. Sige madam. Salamat sa pagbigi. Madam DB Bustamante, BG lang po. Salamat po sa pagbigi. Thank you po sa mga nagsusupport sa YouTube channel ng Mama Norm's Kitchen. Sana ma-monetize na ang channel niya before ng birthday niya. Love you Mama. Salamat. Sana nga. Kaya sinusubukan ko ring mag-LS para madagdagan yung yung WH ko. Ayan, 13 million people. 13 million thumbs up at saka 6 million people in the house. Salamat ng marami sa inyo. Salamat sa mga nagbigi-bigi lang dyan. Thanks so much. Salamat sa 13 million people na nagtamsak sa akin at saka 7 million people in the house na nag-stay. Thank you so much po. Thank you po sa mga sumusuporta sa YouTube channel ng Mama Norm's Kitchen. Sana ma-monetize na ang channel nyo before ng birthday nyo. Love you Mama Norms. Salamat na sa pag-support. Salamat sa pagtambay mo rin dyan. Si
ate mo nawalan ng load kaya hindi makasupport. Thanks so much sa 6 million people na andyan at saka sa 13 na patamsak nyo. Thanks so much po. Malamig na yung kape ko. Kape tayo guys. Thank you so much sa 7 million people na andyan. Thanks so much sa pag-support. Salamat po ng marami sa inyo. At saka sa 13 tamsak, 13 na patamsak. Salamat po. Thanks so much sa inyong lahat. Sa mga nag-BG-BG lang. BG-BG lang dyan. Thanks so much po. Salamat sa 7 million na andyan. Thanks so much. Dan na rin po, sir. At Jason Bravo. Ayan. At Jason Bravo, dan na rin daw sa'yo ni Manilyn Reyes Serrano. Pamangkin ko yan, Jason. Pa-support naman. Baby pa yung bahay niya. Kaya mag-isdaan na kayo dyan. Bibi na lang po. Pag nang madam, hahaha, tamsak na din. Salamat, Davy. Salamat, Davy, sa patamsak. Salamat. Salamat ng marami. Pababa na rin ng bahay mo, Sisi, para para isdain ka ng pamangkin ko. Baby pa yung bahay niya. Pasupport naman, guys. Si Manilyn Reyes Serrano. Pasupport naman, guys. Baby pa yung bahay niya. Bagong-bago pa sa Whitey World. Kaya, ayan, andyan nangingisda siya. Kaya pa-support naman guys, pababa ng mga bahay nyo. Para, makapangisda siya. Guys, pa-support sa pamangkin ko, si Manilyn Reyes Serrano. Baby pa yung bahay niya. Madam Alicia's Word, Mama Norms, dito lang. Yes, Madam, salamat. Salamat sa pag-stay, Madam Alicia's Word. Ayan, Manilyn, si Madam Alicia's Word is from Georgia, USA. Ayan, naisda mo na siya. Ayan, nagbaba ulit ng bahay si Madam Alicia's Word at saka si Manilyn Reyes Serrano. Guys, pa-support naman dyan sa mga
Nandyan si Manilyn Reyes Serrano. Baby pa yung bahay niya. Pa-support naman guys. Thanks so much. Yan. Thanks so much. Thanks so much sa 8 million people na andyan at saka sa 13 tamsak. Salamat guys sa pag-stay. Opo, done na po kay sis Alicia's Word. Yes. Okay, mangisda ka lang dyan. At saka kay Jason Bravo, tapos ka na rin. Si Debbie Bustamante, isdahin mo rin yan. Isang legit friend din yan. Ka-team tunay ni Jen Moments. Si Debbie Bustamante. I-type mo lang yung pangalan niya para lumabas yung yung account niya. Tapos isdain mo na. Ayan, si DB Bustamante at Simply Janet CC. Mega shout out. Hello, hello. Here lang po, mama. Yes, DB. Salamat. Salamat ng pag-stay. Salamat sa pag-stay. Thank you so much. Thank you so much sa 8 people na andyan at saka sa 13 na patamsak. Salamat guys. Thanks so much sa pag-support. Salamat sa inyong lahat. Ayan. 14 tamsak at 8 million people in the house. Salamat. Salamat guys. Salamat sa inyong pagpunta. Thank you so much sa 4 million na tamsak dyan. At Simply Janet CC at Debbie Bustamante at Debbie. Mega shout out. Renz Virgo tamsak dan po host. Good morning. Good morning Renz. Bigyan kita ng jacket mo. Ba't ayaw maglagay ng jacket? Si Lolo. Hello, hello. Hello Jen Moments. Dito yakon. Salamat. Dan na rin po kay sis Debbie. Okay, dan na rin daw sa'yo. Debbie, si Manilyn Reyes Serrano. Thanks so much. Ayan. Marami ka nang naisda dito. Hello guys sa lahat. Mega shout out sa inyo from Madam Alicia's Word. At Jen Moment, si Madam Alicia's Word. Kay GC ko siya. She's from Georgia, USA. Isdain mo na rin. Isa siyang legit na friend ko. At Jen Moments, si Madam Alicia's Word. Ayan, andyan siya. Isdain mo na rin. Isa siyang legit friend. Si Madam Alicia's Word. At naka-full support sa akin. Yan. Ilocano po kayo, host. Wayne. Wayne. Si Ilocano. Ilocano. Taga ako, Pangasinan. Bilyasis. Ayan, Debbie Bustamante at Manilyn Reyes Serrano, salamat. Wait mo ako sa house mo. Ayan, Manilyn, wait mo daw sa house mo si Madam Debbie Bustamante. Debbie Bustamante at Jen Moments. Thank you sis at Debbie, sabi ni Manilyn Reyes Serrano. Ayan, 8 million people in the house at 14 tamsak na tayo. Salamat guys. Salamat sa mga patamsak nyo dyan.
Thanks so much. Salamat sa inyong lahat. Jen Moments, andyan si Madam Alicia's Word. Isdain mo na siya. Isa siyang legit friend of mine. At saka si Jason Bravo. Andyan din siya, naka-bigi-bigi lang. Thank you po sa support, Ate Debbie Bustamante at Ate Simple Janet. Yes. Thank you very much from Jen Moments. Salamat sa pag-support. Ilocano Nakmat host, Biganak. Okay. Saan ka, Reigns? Paano bang pagbasa sa name mo? Reigns Virgo. Welcome Jen from Debbie Bustamante. Salamat Debbie sa pagstay. Asan ka, Reigns? Dito. Ilocano Nakmat host, Biganak. Sa Pangasinan, Reigns sa Villasis. Kay Ilocana. Dan na rin po kay Sis Reigns Virgo. Ayan. Reigns, dan na rin daw, sabi ni Manilyn Reyes Serrano. Ayan, nagbaba ng bahay. Si Reigns Virgo, Manilyn. Dan na daw. At saka si Madam Alicia's Word, andyan lang. Bigi-bigi lang. At Joseph Bulatao, dan tamsak na po, Mama. Ingat po kayo dyan. Salamat Joseph Bulatao. Salamat ng marami. Salamat. Ayan, 16 tamsak na tayo at saka 8 million people in the house. Thank you so much. Thank you so much sa pag-stay at sa pag-support. Salamat. Lamig na yung kape ko. Kape muna tayo. Ayan, 16 thumbs up at 8 million people in the house. Salamat po. Salamat sa inyong pag-support. Salamat ng napakarami. Thanks so much. Ayan, naka 1 hour na tayo mga guys. Siguro tuloy-tuloy ko lang muna to kahit maka 2 hours lang dahil bumabawi. Linggo lang nakakapag-LS kaya babawi tayo. Pa-support guys. Sana mag-stay rin kayo dyan hanggang matapos ako. Thank you so much sa 16 na patamsak at saka sa 8 million people in the house. Thanks so much sa pag-support. Thanks so much sa pag-stay nyo. Kahit pabigi-bigi lang, sapat na. At saka sa 16 tamsak na patamsak nyo, thanks so much. Nangingisda, haha. Hahaha, when insan, nag-live ka mangisda ako sa'yo. Sabi ni Manilyn Reyes Serrano, mangingisda. Sige, isda ka lang dyan para madagdagan yung bahay mo. Si Easy Sally, malaki na rin yung bahay niya. Nadagdagan na rin yung bahay ni Easy Sally. Ayan.
9 people in the house. Thanks so much. At saka 16 thumbs up. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you so much. 9 million people in the house. Salamat. Salamat sa inyong lahat. Still here. Simply Janet. Thank you so much. Simply Janet. Thank you so much sa pag-stay. Kaya nga ante, si ate ko ni na-monetize na. Yes, na-monetize na. Uh, yata nakasahod na. First sahod niya. Last month yata yon nung sumahod si Donya Cheng. Ayan. 10 million people in the house at 16 thumbs up. Thank you. Thank you sa lahat. Thank you sa pag-support. Oo, auntie, nakakatuwa. Yes. Kaya magtiyaga-tiyaga ka rin dyan. At marami ka pang makikilala dito sa YT World. Hanggang maka 1,000 bananas ka. Marami kang makikilala na mga legit na kaibigan. Ayan, 10 million people in the house at 16 thumbs up. Thanks so much. At na ako, mag-LS na rin ako. Salamat, friends. Thank you so much. Tatamsak na lang ako sa mo mamaya. Hanggang gawin kong 2 hours siguro kung makakaya. Salamat sa pagtambay mo, Renz. Thanks so much sa pag-support. Sige lang, mag-LS ka na rin para makarami ng WH. Thanks so much. Thanks so much sa pag-stay mo. Salamat sa 10 million people in the house at 16 thumbs up. Salamat sa inyong lahat. $10 million people in the house. Mega shout out. Thank you so much. Thank you so much, guys, sa pag-stay at 16 thumbs up. Thanks so much po sa inyong lahat. Salamat sa inyong lahat. At na ako, mag-LS na rin ako. Sige lang, Renz. Mag-LS ka na. Salamat sa pag-stay mo. Thanks so much sa support. Thanks so much sa 10 million people na andyan. Prince Virgo, nabalikan na po kita, Manilin. Ayan, Manilin, nabalikan ka na daw ni Prince Virgo. Salamat, Prince. Raids ba? Paano bang pag-pronounce sa pangalan mo? Raids?
Raids Virgo. Ayan, si Madam Alicia Sword is still in the house. Busy-busy lang si Madam Alicia Sword. Okay lang, Madam. Matulog ka na at late na dyan. Alam kong pagod ka sa work maghapon. Okay lang na na magpahinga ka na. Raids. Ayan, Raids. Raids Virgo. Ayan. Salamat. Salamat, Raids, sa pag-stay. Raids, nabalikan ka na daw. Ay, Manilyn, nabalikan ka na daw ni Raids Virgo. Ayan. Madam Alicia Sword, okay lang. Okay lang na matulog ka na. Kasi alam kong pagod ka sa maghapon work mo. Okay lang, okay lang. Salamat. Salamat sa pag-stay mo. Salamat sa pag-support. Sa 10 million people in the house, salamat sa inyo. Salamat sa pag-support. Thank you, sis, at Raids Virgo. Ayan. Salamat po, sabi ni Manilyn Reyes Serrano. Raids Virgo. Raids, si Manilyn, pamangkin ko yan. Bagong-bago pa sa YT World. Kaya please support din. Yes, sis. At Simply Janet, done na po. Ayan, Manilyn Reyes Serrano. Yes, sis. At Simply Janet, done na po. Sabi ni Manilyn Serrano. Ayan. Guys, sa mga andyan na may LS din po ako mamaya 12 to 3 PM. Okay, Raids. Pupunta rin ako. Dalaw ako sa'yo. Saan ka ba sa Pinas ka ba? 12 to 3 PM po. Sa Pinas ka ba, Raids? Simply Janet at Manilyn Reyes Serrano at Alicia Sword, dan na ako sa bahay nyo. Mga sisi, from Simply Janet. Manilyn, dan na rin daw si Simply Janet sa bahay mo. At Madam Alicia Sword, dan na rin daw sa bahay mo si Simply Janet. Pinas lang po ako host. Okay. Ingat Red sa sa paglabas-labas diyan kasi marami pang alam mo na. Ingat lang tayo. Kahit dito. Ingat din. Ayan, 11 million people in the house. Thank you so much sa 17 thumbs up. Salamat guys sa pag-support. 11 million people in the house. Salamat po. Pinas lang po ako host. Salamat Rain sa sa pag-stay. Raids. Salamat sa pag-stay mo. Sabi ni Raids Virgo, ingat din po kayo host. Dito lang ako bahay, hindi po ako lumalabas host. Okay? Mas mabuti nga yung hindi na lumalabas pagka wala ring importanteng gagawin sa labas, mag-stay na lang sa bahay para safe. Kasi hindi natin alam, hindi natin nakikita yung ating kalaban. Kaya better na mag-stay na lang sa bahay para sigurado tayo. Kasi hindi natin nakikita yung ating kalaban. Ingatin ba host? Okay, salamat. Ingat tayong lahat, mga kapatid. Ingat tayong lahat sa ating kalaban na hindi natin nakikita sa ngayon. Sana matapos na to. At makapagbakasyon din kaming mga OFW dahil namimiss na namin yung mga andyan sa Pilipinas na mga kamag-anak
pamilya. Tagal na rin akong hindi nakakauwi, kaya miss na miss ko na rin yung mga anak ko, mga apo ko, mga manugang ko, sa mga relatives ko. Sana matapos na tong kinakaharap natin. Thank you sis, Simply Janet, sabi ni Manilyn Reyes Serrano. Ayan, nagbaba ulit ng bahay si Manilyn Reyes Serrano. Guys, pa-support po kay Manilyn Reyes Serrano. Baby pa rin yung bahay niya. Kaya pa-support po yung mga andyan. Salamat. Salamat sa mga 11 million people in the house. Thank you so much. At saka sa 11 tamsak. Thank you so much. Thank you sa lahat. Share ko lang. Manilyn, napuntahan mo ako mamaya. Manilyn, puntahan mo ako mamaya sa LS ko. 10 banana, bigay ko sa'yo. Ayan, Manilyn. Punta ka kay Reeds Virgo mamaya sa LS niya. 12 to 3 ang LS niya. Bigyan ka daw niya ng 10 banana. Wow, bongga. Ayan, Manilyn. Puntahan mo daw si Reeds Virgo mamaya sa LS niya. Bigyan ka niya ng 10 bananas. Wow, bongga. Ayan, Manilyn, may madadagdag na 10 bananas mo mamaya. Punta ka sa LS ni Reeds Virgo. Ayan, bongga. Wow, sure sis. Sige. Punta tayo mamaya at mangisda rin ako doon. Biro mo yun, 10 bananas. Wow. Mabubusog ka na sa 10 bananas. 11 million people in the house. Thank you so much. Thank you so much sa inyong lahat. At saka 17 tamsak. Salamat sa mga tamsak nyo. Thank you so much talaga. Thank you sis. Bait nyo po at Trades Virgo. Yes. Ayan. Ayan ang mga organic friend. Makakahanap tayo dito ng organic friend dito sa YT World. Yes host, lahat po ng maliliit na bahay binibigyan ko po ng 10 bananas. Wow, ang bait mo naman sis. Trades Virgo, ang bait-bait naman. Lahat daw ng maliliit na bahay binibigyan ni Reyes Virgo ng 10 bananas. Okay. Thank you Auntie Norm, sabi ni Manilyn Reyes Serrano. Okay lang. Tulungan tayo para maabot natin yung goal natin dito sa YT World. Mamaya ka magpasalamat si Manilyn kapag nabigay ko na banana 10 mo. Ayan, mamana daw. Advance na yung pasasalamat niya, Regs, sa'yo. Ituyak lang kapsot talagang data con. Okay lang, Jen Moments. Salamat sa pag-stay. Jen Moments, dito lang kapsot talagang data con. Okay lang. Ayan, Rage Virgo, nagpapasalamat na si Manilyn sa'yo sa 10 bananas na ibibigay mo mamaya. Advance na siya nagpapasalamat. Advance pasasalamat sis Rage Virgo. Ayan, sabi ni Manilyn Reyes Serrano. Advance pasasalamat sis at Rage Virgo. Kayo mamaya mga kaibigan. Asahan kayo mamaya mga kaibigan. Yes, punta kami Rage Virgo
punta kami doon. Ako rin, baka naman hehe Char. Sabi ni Jen Moments, ako rin, baka naman hehe Char. Sabi niya. Reyes Virgo, si Jen Moments, anak siya. Isa na rin siyang monetized channel. Kaya support lang. Nagbabalik ulit, sabi ni Jason Bravo. Sorry Mama Norms, nagchika kami ni Alicia's Word. Okay lang Jason. Salamat. Madam Alicia's Word is still in the house. Thank you so much. Ayan, nagbaba ng bahay si Reyes Virgo. Dikitan niyo po ako para makapunta kayo sa LS ko. Ayan, nagbaba ng bahay si Reyes Virgo. Dikitan niyo daw siya para makapunta kayo sa bahay niya, sa LS niya mamaya. 12 to 3 yon. Mama Norms, ligo lang mi ha, sabi ni Madam Alicia Sport. Okay lang Madam, sige lang. Jen Moments, stay in the house. Sino mga dumikit sa akin Mama Norms? Yung pamangkin ko, Jason, si Manilyn Reyes Serrano. Siya ang dumikit sa'yo. Bigay ko lang to si Pico, Mama Norms. Sige lang, Madam Alicia's Word. Sige lang, ha. Nagbabalik talaga, Mama Norms, si Jason. Babalikan ko. Sige, Jason, salamat. Pamangkin ko yan, si Manilyn Reyes Serrano. Bagong-bago pa sa Whitey Word. Ilan pa lang yung bananas niya. Salamat. Nagbiji Mama Norms. Pinrank ko kasi si Sis Jason Mama Norms. Hala, sabi ni Madam Alicia Sword. Jason Bravo, oo sisi, haha, true. Nagbabalik, hehe. Sabi ni Jen Moments at Jason Bravo, puntahan ko rin kayo. Jason, si Jen Moments, yan yung anak. Yung sinasabi kong editor ko. Renz Virgo, lakas ng ulan dito, mahina na net po host. Sana tumigil ulan pag LS ako mamaya para di magloading. Ayan, nagbaba ng bahay si Manilyn Reyes Serrano. Apay madi kayo rumarak to damdama siguro. Salamat sa 18 million in the house. Salamat. Sandali lang, may tawag. Sorry, may tawag. Rumarak to madamdama. Panaglans Gerwar. Jason Bravo at Manilyn Reyes Serrano, pang 18 ako sa bahay mo, idol. Ayan, Manilyn. Pang 18 na daw si Jason Bravo sa bahay mo. Oy, at Manilyn Reyes Serrano. Sabi ni Jen Moments. Ayan. Nabalik na ni Jason Bravo yung banana mo, Manilyn Reyes Serrano. Si Jason Bravo, taga Bugalyon, Pangasinan. Ayan, Jason Bravo at Jen Moments, baba ka ng bahay, sis. Ayan, Jen Moments, baba ka daw ng bahay mo, sabi ni Jason Bravo. Nine million people in the house. Salamat po. 10 million people in the house. Thanks so much. At sa 18 thumbs up. Salamat po ng marami. Salamat sa inyong lahat sa pagstay. Jen Moments, baba ka daw ng bahay mo. Insan at Jen Moments, puntahan mo rin bahay ko. Ha, sabi ni Manilyn Reyes Serrano. Jen Moments, baba mo daw yung bahay mo para mapuntahan ka ni Jason Bravo. Kagroup ko siya, si Jason Bravo. Iwan na lang ako comment, standby lang muna dito at Jason Bravo. Okay,
Sabi ni Jen Moments, iwan na lang ako comment, standby lang muna dito at Jason Bravo. Ayan, Jason, mag-iwan na lang daw ng comment. Noted at Manilyn Reyes Serrano, sabi ni Jen Moments. Sabi ni Manilyn Reyes Serrano, wow, thank you sir at Jason Bravo. Ayan. Noted at Manilyn Reyes Serrano. Ayan. Thanks Insan at Jen Moments, sabi ni Manilyn Reyes Serrano. Ayan, 19 thumbs up. Thank you so much sa 19 thumbs up. Don't skip ads. Alam na this para sa ekonomiya. Ayan, Manilyn. Pagpunta mo sa bahay ni Jen Moments, panoorin mo yung ads para sa ekonomiya. Reds Virgo, exit po muna ako host. Magluluto muna ako. Okay, Reds Virgo. Salamat sa pagstay. Puntahan kita mamaya sa LS mo. Salamat sa pagpunta mo. Thanks so much. Ayan. 20 thumbs up na tayo at 11 million people in the house. Salamat. See you, Raids, sa LS mo. When insan, panoorin ko lahat videos mo. Hehe, sabi ni Manilyn Reyes Serrano. Wow, sana all. Sana ako rin panoorin mo lahat yung mga videos ko. Para malagdagan naman yung WH ko. Ayan. 20 thumbs up. Wow, salamat. Sige po, salamat po at Jason Bravo. Ayan. Sabi ni Jen Moments, sige po, salamat po at Jason Bravo. Ayan, si Jason Bravo ay taga Bugalyon, Pangasinan. Jen Moments. Is a legit friend of mine. Kaya kaibiganin mo na siya. Win auntie, ulitin ko pa. Hehehe. Win oo naman, para ganun din ako sa'yo pagka may video ka na. Parami ka ng video. Gagawa ka ng playlist mo para play ko all night. Ganun. Ganun lang, suportahan lang dito. Ay, ang lamig na talaga yung kape ko. Ubusin ko na. Ayan, 11 million people in the house. Salamat sa inyo. At saka 20 na patamsak. Salamat. 11 million people in the house. Thank you so much sa pag-stay. Salamat ng marami sa inyo. Love ko kayo. Salamat mga guys. Win auntie, ulitin ko pa. Hehe.
Para dumami views. Yes. Para dumami views. Sabi ni Manilyn Reyes. Simply Janet at Jen Moments. Manilyn Reyes Serrano. Ganun. Fuck na fuck. Fuck na fuck. Sabi ni Manilyn Reyes Serrano. Upload kamot ado nga videos at Manilyn Reyes Serrano. Aralin mo pag-edit dapat landscape lagi. Sabi ni Jen Moments. Mag-clear history ka pag pinanood mo ulit Insan at Manilyn Reyes Serrano. Sabi ni Jen Moments. Jen Moments, support rin po natin bagong monetize na channel si Ate Simply Janet. Yes, si Simply Janet is monetized channel na rin, mga kapatid. Isdahin nyo na rin siya. Malaki na rin yung bahay niya. Bagong monetize din yan. Si Simply Janet. Jason Bravo at Jen Moments, nabalikan na kita, idol. Sarap nung Wagyu beef sandwich mo. Yung big sandwich mo. Hugs Ate at Simply Janet. Jason Bravo, nilaro ko harang mo sis at Jen Moments. Ayan, Jen Moments, nilaro daw ni Jason Bravo yung harang mo. Jen Moments, copy kapatid at Jason Bravo. Salamat Jason sa paglaro ng harang ni Jen Moments. Ayan, 20 thumbs up. Salamat sa inyong lahat at saka sa 10 million people in the house. Salamat ng marami. Simply Janet at Jen Moments. Ayan. Tuloy-tuloy lang tayo. Salamat sa pag-stay mga guys. Ayan, 11 million people in the house. Salamat mga andyan. And 21 thumbs up. Thank you so much. 21 thumbs up. Wow. Salamat sa inyong lahat, guys. At Beka Vlog, mega shout out to you. Tamsak na may kasamang braso si Mercedes at heels with swimsuit, Mama Norms. Hello. Salamat, Beka Vlog. Thanks for coming. Salamat. Yan, bigyan kita ng jacket. At isdain mo na yung pamangkin ko, si Manilyn Reyes Serrano. Bagong-bago pa yung bahay niya. Pa-support naman, Beka Vlog. At magkaibigan din kayo. Salamat sa Mercedes at heels with swimsuit mo at Beka Vlog. Thank you so much. Ate, napansin ko, sorry, nagkamali ng forward sa video. Wala yung sayo ng greetings. Hindi kasi ako ang nag-edit nun, Ate Simply Janet. Ay, bakit? Bakit? Thank you and welcome at Beka Vlog, sabi ni Jen Moments. Beka Vlog, si Jen Moments, anak ko siya. Kung hindi mo pa siya kaibigan, ay, kaibigan mo na yata. Kaibigan mo na pala. Sabi ni Jen Moments, salamat po sa support nyo kay Mama Norm's Kitchen at Beka Vlog. Yes. Salamat. Welcome po, Mama Norms. Yes, salamat talaga sa pagpunta.
Thank you so much sa 10 million people in the house at 21 thumbs up. Welcome po Mama Norm, sabi ni Beka Vlog. Ayan, may 21 thumbs up na tayo. And 10 million people in the house. Salamat, salamat. Salamat sa inyong lahat. Simply Janet, Ox lang at Jen Moments, sabi ni Simply Janet. Salamat Janet, salamat Miss Simply Janet sa pagstay. Thank you so much sa mga 21 na patamsak nyo kay host. Baka naman madagdagan pa natin yan. Baka madagdagan pa natin yan hanggang 25 or 30 na tamsak. Baka naman guys. Masayang masaya na si host at may 21 na tamsak na. Baka naman madagdagan pa natin. Ayan, 11 million people in the house. Thank you so much. Thank you so much guys sa pag-stay. Jason Bravo, nakakagutom pala ang ang magsalita dito at mahapdi na rin yung mata ko sa pagbabasa. Ganito pala yung hirap ng mag-LS. Pero sulit naman kasi naka 11 million people in the house at saka 21 thumbs up. Sulit naman yung pagsasalita dito kasi nakakataba ng puso na maraming mga nagtsatsagang viewers na andyan. Beka Vlog, may LS din po ako everyday 4 PM Pinas time po Mama Norms. Okay, puntahan kita Beka Vlog. Sabi ni Beka Vlog, may LS din po ako everyday 4 PM Pinas time po Mama Norm. Sige, puntahan kita at Beka Vlog. Ayan, Manilen Reyes Serrano, puntahan mo rin si Beka Vlog, yung LS niya mamaya 4 PM Pinas time. Ayan, pagkatapos ni Raids Virgo, punta ka kay Beka Vlog. Hindi nagkakaintindihan ate at Simple Janet, daming wala doon na merong bidyong binigay. Alala, bakit naman nawala yung mga videos nila? Sabi ni Jane Moments, hindi nagkakaintindihan ate at Simple Janet, daming wala doon na merong bidyong binigay. Ay, kawawa naman. Isa na rin ako doon, Simple Janet, wala akong video sa greetings niya. Beka Vlog, tropo, maglagay po kayo to gilid po. Inom po kayo from time to time na nakakatuyo po talaga ng lalamunan mga host. Kaya nga Beka Vlog, sabi ko nga kay Jason, hindi ko kaya yung mga ginagawa niya kasi pagka nag-LS si Jason, kailangan ang bilis-bilis niyang magsalita, kaya hindi ko kaya yun. Sabi ko, nakakauhaw pala ng ganito. Ayan, next time maglalagay ako ng tubig dito sa tabi ko. Salamat sa pagsabi mo na next time magdadala ako ng tubig ko dito sa tabi ko para time to time iinom ako. Kasi nga, tapos yung yung electric fan nakatutok sa akin kasi ang init. Ang init ngayon dito, grabe. Kaya nakatutok yung electric fan. Ayan, 11 million people in the house. And 21 thumbs up. Thank you so much. Hahaha. Sanay na Mama Norm, si Bishi Jason. Kaya nga,
Kaya nga Bika Vlog, grabe. Hindi ko kaya yung yung ginagawa niya. Ang bilis-bilis niyang magsalita, tapos nagkukuwento pa siya. Ang galing niyang talagang ah, magaling yung bukadora niya. Hahaha, sanay na Mama Norm, si Bishi Jason. Haha. Sabi ni Bika Vlog. Siguro masasanay din ako, Bika Vlog. At sa pang pang ilang LS ko pa lang to, pang second LS ko pa lang to. Sana masanay din ako gaya ni Jason. Ayan, 21 thumbs up and 10 million people in the house. Thank you so much for staying. Salamat sa support mga guys. Yes po, masasanay din po kayo niyan, sabi ni Bika Vlog. Jen Moments still in the house. Bika Vlog, welcome po at Jen Moments. Welcome daw, sabi ni Bika Vlog at Jen Moments. 10 million people in the house. Salamat po. Thank you so much. Ten million people in the house. Salamat, salamat. Salamat sa pagstay, guys. Malapit na tayong matapos. Magto 2 hours na rin. Magto 2 hours na rin ako. Thank you so much sa mga patamsak nyo kay host. At may 21 tamsak na tayo. Salamat, salamat. Salamat ng marami sa inyo. Alicia's World, Mama Norms. Busy lang Mama. Ready ako sa LS ko mamaya. Mag-LS ka pa Madam? Wow, bongga Mama Norms. Sabi ni Madam Alicia's World. Akala ko matutulog ka na Madam. Mag-LS ka pa. Gabi na dyan. Tulog ka muna. At Bika Vlog, here lang po Mama Norms. Salamat Bika Vlog. Salamat, salamat. Madam Alicia's World, salamat, salamat sa'yo. Akala ko tulog ka na. Pahinga ka rin, saglit. Idlip ka rin, pag may time. Wow, bongga Mama Norms. Yes, Madam. May 21 tamsak na tayo at saka 11 million people in the house. Salamat. Salamat sa pagstay. Lalong-lalo na sa'yo, Madam Alicia's World. Anong oras na dyan? Mag-11 PM na dyan.
12 million people in the house. Ayan, ayan, ayan. Dumadami tayo. Maraming salamat. Thank you so much. $12 million people in the house. Thank you so much. At saka 23 thumbs up. Wow, wow, wow. Thank you so much, guys. Thank you so much sa 12 million people in the house. Thank you, thank you. Thank you sa pag-stay, sa support. Salamat, salamat. Ayan, guys. Malapit na tayong matapos. Magto 2 hours na si host. Wow! 13 million people in the house. Nagugulat si host. Dumadami tayo dito. Salamat, salamat. Salamat ng napakarami sa inyo, guys. Salamat sa support nyo. 13 million people in the house. And 23 thumbs up. Thank you, thank you, thank you. Walang katapusang thank you sa inyong lahat sa pagstay. Salamat, salamat. Oh, 14 billion people in the house. Salamat, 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 guys. Salamat ng marami sa inyo. And 23 thumbs up, 14 million people in the house. And 23 thumbs up. Thanks so much. Salamat sa pag-stay, guys. Thank you so much sa 23 thumbs up, guys. Thank you so much. Thank you so much sa pag-stay. Sa mga nagbiji-biji dyan. Salamat, salamat. Sa 4 million people in the house. Salamat po. Pajak. Hi, sorry, Madam Juan Mercedes. Andyan ka. Ayan, may jacket ka na, Madam. Pa-jacket naman po, Mama Norms. Ang lamig po kasi. Ayan, may jacket ka na, Madam. At Bika Vlog. Di ko na abutan si BC Jason, Mama Norms. Ay, nag-video lang yan. Bika Vlog. Madam Alicia Sword. At Bika Vlog. Hello, Sisi. Sabi ni Madam Alicia Sword. Ayan, Madam Joanne, may jacket ka na. Pwede mo nang ibaba yung bahay mo kasi andyan yung pamangkin ko
na nangingisda. Batang-bata pa yung bahay niya. At Vicky Vlog, dikit na ba tayo, Sisi? Sabi ni Madam Alicia's Word at Vika Vlog, dikit na daw ba kayo? Hello, at Alicia's Words, sabi ni James. Shishi Vlog, Shishai Vlog, Blessed Sunday everyone. Puntahan ko po kayo after LS ni Mama, Madam, Mama Norms, Madam at Alicia's Word. Jen Moments, sabi ni Jen Moments, puntahan ko po kayo after LS ni Mama Norms, Madam at Alicia's Word. Ayan, Madam Alicia's Word, balikan ka daw ni Jen Moments mamaya. Busy lang mi Mama Norms, may ginagawa lang po, sabi ni Joanne Prasedes. Okay lang Joanne, okay lang Sisi, salamat sa pagpunta at salamat sa patamsak mo. Thank you so much guys. Shishai Vlogs, Blessed Sunday everyone. Yes, nasa labas ka na ba Sisi? Thank you so much sa 13 million people in the house at sa 23 tamsak. Nakikita po kayo at Joanne Prasedes, sabi ni Jen Moments. Ayan Joanne, nakikita ka daw ni Jen Moments. Si Jen Moments Joanne, anak ko siya. 24 tamsak na. Hehe. Salamat sa 24 na patamsak. Okay po, dikit na sa'yo Sisi, hehe, at Alicia's Word, sabi ni Beka Vlog. Beka Vlog, okay po, dikit na sa'yo Sisi, hehe, at Alicia's Word. Alicia's Word, dikit na daw, sabi ni Beka Vlog. Jen Moments, nakikita po kayo at Joanne Prasedes. Joanne, si Jen Moments, siya yung anak ko. Isa na rin siyang monetized channel. Si Jen Moments at saka si Joanne Prasedes, monetized channel na rin. Jen Moments, Kabsat Shishai Vlog. Ayan. Nasa labas na siguro si Shishai Vlogs. Kabsat Shishai Vlogs, asaan ka na? Nasa labas ka na ba? Labas ako mamaya. Gutom na rin ako, hindi pa ako nag-aalmusal, nagkape lang pero walang tinapay. Ayan, 15 million people in the house and 24 thumbs up. Thank you so much guys. Thank you. Salamat sa pagstay. Salamat sa inyong lahat. Later. Ayan. 14 million people in the house. Still. Thank you so much guys sa pag-stay. Salamat ng napakarami sa inyo sa mga supports. Suportang tunay. Salamat po guys. Salamat.
Thank you so much. Still 4 million people in the house. Salamat. Salamat po. Salamat sa pagstay. Ayan, nagbaba ng bahay si Madam Alicia's Word. Baka naman yung mga andyan, di pa kadikit ni Madam Alicia's Word. Isa siyang legit friend of mine. Nasa Georgia, USA si Madam Alicia's Word. Please support guys. Ayan, merong pumasok ulit. 15 million people in the house. Thank you so much. Jen Moments still in the house. Dito lang. Alicia's Word, Jen Moments, baka baba ka bahay, CC. Jen Moments, baba ka daw ng bahay mo, sabi ni Madam Alicia's Word. O unahan mo na. Unahan mo na si Madam Alicia's Word, Jen Moments. Ayan. Salamat guys sa pagstay. Thank you so much sa 4 million people in the house. Salamat po. Thank you so much. Salamat guys. Madam Alicia's Word, puntahan ka na lang mamaya ni Jen Moments kasi mahina yung net daw niya, mahina yung signal. Ayan, may bago tayong pumasok, si Ilsardo Guillermo. Hello Mama Norms, musta ka na? Okay lang po sir. Okay lang po ako. At Biga Vlog, 2 days ago CC. Dikit ako sa'yo, Alicia's Word. Ayan. Alicia's Word, dikit na daw sa'yo si Biga Vlog, 2 days ago. Ayan. Magkadikit na daw kayo, Madam Alicia's Word, ni Vika Vlog. Salamat guys sa mga andyan. Thank you so much sa mga patamsak nyo. Standby po dito muna. Puntahan ko na lang po kayo, Madam. Iwan ako comment ko. Ayan. Madam Alicia's Word, sabi ni Jen Moment, standby po dito muna. Puntahan ko na lang po kayo, Madam at Alicia's Word. Iwan ako comment ko. Ayan, Madam Alicia's Word, puntahan ka na, sabi ni Jen Moments, mamaya pagkatapos nito. Sige daw. Thank you, Mama Norm, sabi ni Madam Alicia's Word. Thank you so much, Madam Alicia's Word. Thank you so much. Thank you ng bonggang-bongga sa'yo sa pagstay. At Bika Vlog, andito pa rin sa bahay, nakastay. Thank you so much mga guys. Thank you so much sa mega support kay host at saka sa 23 na patamsak. Thank you so much. Hi po Tito at
Elizardo Guillermo, lunchtime po, sabi ni Jen Moments. At Elizardo Guillermo, hi daw po, sabi ni Jen Moments. Lunchtime na daw dito, pero sa inyo, sleeping time. Sleep na yata. At Bika Vlog, luto muna lunch Mama Norms. Pagkatapos mo, punta ako din kay Madam Alicia's World. Yes, Bika Vlog. Okay lang, okay lang. Matatapos na rin. Pasusobrahan ko lang ng even 10 minutes para end ko na rin to. Kasi naka 2 hours na tayo. Sige lang, luto ka lang, Bika Vlog. At puntahan natin mamaya si Madam Alicia's World. Salamat at Elizardo Guillermo sa pagpunta at sa patamsak mo. Thank you so much. Baka naman di ka pa nakakatamsak dyan. Okay po, thank you din po. Yes, thank you Beka Vlog. Thank you so much. Thank you sa pagstay. Nine million people in the house. Thank you so much. Thank you so much sa pagstay. Ayan guys. Within 5 minutes, matatapos na tayo. At salamat sa inyong lahat. Kay Vic Vlog, Jen Moments, Alicia's Word, Elizardo Guillermo, kay Raids Virgo, Jason Bravo, Joanne Prasedes, Share Vlogs, Manilyn Reyes Serrano. Ayan, maraming salamat sa pagpunta sa second LS ko. Thank you so much. Ayan, thank you so much talaga. Still in the house. Thank you so much. Pasusobrahan ko lang to madam ng even 10 minutes. Within 4 minutes, mag-i-in na si host. Salamat sa pag-stay nyo. Salamat guys sa pag-stay. Thank you so much. Moments, lunch time na. Oo nga, hindi pa ako nag-aalmusal. Lunch time na. Anong ulam mo? Munggo? Ubos na ba yung munggo mo at Jen Moments? Ayan. 3 minutes more to go at mag-i-end na si host. Salamat pa rin sa 10 million people na andyan. Salamat. Salamat sa inyong lahat. Thank you so much. Ayan. 2 minutes more to go. Mag-i-end na si host. Ayan, pupunta tayo sa LS ni Madam Alicia's Word. Pagkatapos ko,
Salamat po, madam. Salamat po ng marami. 10 million people in the house. Salamat po. Kain mood na rin. Sige, sige. 1 minute more to go. I-end ko na to. Salamat sa inyong lahat ng bonggang-bongga. Thank you so much. Thank you so much, guys. Sa mga lahat ng nagpunta sa second LS ko. Thank you so much. Thank you so much ng napakarami sa inyo. Walang katapusang pasasalamat ko sa inyo, guys, sa pag-support sa LS ko. Umabot tayo ng 15 million people in the house and 23 tamsak. At masayang masaya na si host sa mga patamsak nyo at saka sa pagpunta nyo sa LS ko. Maraming salamat. So ayan, guys, salamat ng makarami sa inyo. Welcome host, sabi ni Simply Janet. Ayan, Sisi, mag-i-end na si host. Salamat ng napakarami dahil gutom na rin ako. gutom na rin ako. Ayan. God bless us all. Happy Sunday, everyone. Bye-bye. Love you all. Thank you.